Good morning everyone. Tayo pong muli ay nandito po sa bayan po ng Malabon. Tayo ay mag-update ng kanilang mga panibagong latag na ating mai-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so yung mga sitwasyon po ngayon dito sa kanilang mga latag, no? So ang dami natin mga kababayan po na dumayo. At nakikita nyo po sa aking pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So iikutin po natin to, no? Para sa kanilang mga latag. So dito muna tayo kay Kuya Romy sa kanyang mga latag ng tilapiyang Batangas. Kuya Romy, good morning po. Good morning. At bakit kayo nandito sa gilid? Nasampa po tayo ng ating mga best friend. Nandiyan na yung mga best friend natin, mga MCAT. Yes. Ayun. So magkano po yung presyo ng mga tilapiyang Batangas? 120 pa rin, Boss Lando. 120 po yung per kilo, no? Dito kay Kuya Romy. At yung mga bangus po, 220. 220. So busy si Kuya Romy ngayon. Okay. Kahit na kaunti customer niya, busy pa rin. So shout out Kuya Romy. Shout out. Good Shout morning out po. Ayun, good morning. Morning. So salamat Kuya Romy. Thank you. Tuloy pa ating update, no? So yan po yung mga kababayan po natin na dumayo at mga namimili. Yan po sa latagan ng mga isdang bato. Update din po natin yan para makita natin kung ano po yung latag nila. So dito muna tayo sa kabilang side. Alright. Ito na tayo sa presyohan ng mga bangus. Yan po ay 160 at 150 kada piraso. So marami sa ating mga mamimili ang nandirito at namimili ng kanilang mga seafoods na ibinibenta ng ating mga kababayan o ng ating vendor, no? Yeah, 100 pesos tumpok na mga galunggong babae. At mga pusit lumot natin at pusit. Ayan. Magkano kilo? 440 dito. 400. So yan po yung mga presyo ng mga pusit, no, na inyo po mabibili. Sa isdang kitang magkano? 240 ang per kilo na isdang kitang. So ito yung mga latagan natin. So shout out sa iyo, kalating ina, kalating ama. Good morning sa iyo. Reiko. At magkano yung salmon? 220. Yan po yung mga kilo. Magkano sa alumahan? 300. O yun, presyo po ng alumahan natin ay 300 pesos. Ito lingan. 230 po yung mga kilo, no? So yan po yung mga in-update natin dito sa kanyang latag na ibinibenta sa ating mga kababayan. 200 pesos isang piraso ng mga bangus at 180. Boss, thank you, salamat. Yan yung mga presyo, no? At meron din pong tumpok tatlong piraso mga bangus, 150. Tatlong tumpok na lang, no? 150 po, tatlong piraso na bangus na ibinibenta po dito. So maraming latag tayo mga nadatnan ngayon dito. So yung mga bulik tuna natin ay 220 ang kilo. At yung mga pusit kalawang, ito po yan. Good morning siyempre. Ayan, 250 sa mga pusit kalawang. Sariwa. Fresh na fresh. 70 pesos o 140 ang isang kilo ng mga isdang lapat. At mga fresh na tumpok na inyong mabibili mga sapsap, ayan, mga 50 pesos. At mga dilis rin po, no, sa kanilang latag. So sarap mag-adobo ng mga pusit ngayon dito sa bentahan nila, no, sa Malabon Fish Market. At dito pa tayo sa mga iba pang latag na ating pong may update. So tawid na tayo rito.
So dito tayo mag-aalam ng mga latag nila, no? So dito mga isdang batalay, bangus, mga isdang matambaka. So malalaki mga isdang batalay, no, na at mga galunggong din po at isdang alumaan. So ito po yung mga latag natin pong ina-update at meron din po dito mga tumpukan ng sapsap sa halagang 50 pesos at sa lay batang. Ayan, yung mga 50 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili. At dito yung mga kilo ng pusit kalawang sa halagang 180. So, pinangat sila ng mga MCAT dito sa gilid ng sidewalk. Diyan po sila ngayon pinapwesto ng ating mga MCAT, no? Boss Aris, good morning. Mga papakol, magkano kilo papakol? Ha? 160 ang kilo ng papakol. Eh yung salmon, 220. Bangus, 200 at 120 sa mga latag po dito ng Espada. So ito yung latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Wala talaga mapakyaw. Wala yung mga magagandang isda natin na latagan kaya gawa nga na malamig ang panahon. Wala makalaot. Oo, hindi may ano yung maarya sa ilalim kasi tapos pag matulin pa agos, lalong hindi makasagap. Sanay na ako dyan sana kapag matulin agos, walang tinga, walang isda. Kaya, oo, talagang pag ganito mga panahon talaga asahan mo na. Magkaroon man yan, talagang mataas ang presyo. So, ito mo, marami dito mga bulik. Mga bulik tuna ang mga bentahan nila. Wala nga yellowfin, gulyasan, napakadala, napakamahal pa ng presyo. Oo. So ang ganda ng ispat dito. Yan yung mga ispat natin dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga kababayan natin namimili po rito, no? So Butari, salamat ha. Thank you. Update ko lang dito yung sa kay Kuya Warren. Magkano ang bulik? Tuna. Ayun. Yan yung presyo ng mga bulik tuna, no? Tapos local salmon. Salamat! Alright, tawid na tayo dito sa kabila at update natin yung mga latagan pa na ating pong may update sa Malabon Fish Market. At dito ay may mga tumpok, no? Tumpukan ng mga latag dito ng pusit, 100 pesos. Fresh na fresh, no? Pang adobo, 100 pesos lang po na tumpok na inyong mabibili. At dito may mga isdang hasa, tulingan na maliliit at galunggong. Bossing, magkano sa hasa mo? 220 ang 1 kilo. Ito mga ganitong kalalaking tulingan, 120 kalate. 120 to 40 kilo. Sa galunggong, 280. 280 ang mga per kilo, no? So yan yung mga update natin sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. 160 at 140. Shout out Taho. Good morning. Boss, salamat ha. Thank you. Yan yung mga presyo ng ating mga bangus sa kada piraso na inyong mabibili ng mga pang-ihaw. 250 kalahati. So medyo mataas ang presyo ng mga puting gumot natin, no? Pumalo sa 500 pesos ang per kilo. Alright. At mga alamang po natin dito sa halagang 50 pesos na tumpok. Ito po yan. Mga alamang na panggisa. Lagyan nyo lang po ng mga ampalaya ay okay na yan. Na ginisang alamang. Kalinyasi. Ayan ay yung mga 50 pesos na tumpukan. Wala na makain dyan. Ayan, mga bangus na latag. Magkano ang presyo ng bangus mo? 200 lang yan, 200. Isang piraso.
O, yun, isang piraso, 200 pesos, no? 200 ate, 200. Dagupan yan, dagupan. Yan yung mga latag ng bangus. Salamat! Yan ang mga 100 pesos na tumpok. So, shout out sa'yo, Jumong. Magkano ang hipon mo ngayon? 280 ang kilo ng hipon. So, yan po yung mga presyo na ating pong in-update dito sa presyohan ng hipon ni Jumong. Thank you. At mga tumpok po dito ng alimasag ay 100 pesos. At 140 po ang mga per kilo, no? Ayan, 140 mga alimasag. So, balik tayo dito sa pwestuhan. Dito naman tayo kay Nanay Noemi sa mga bentahan ng mga tilapia. So, dito yung mga bangus niya, oh. 200. So, shout out tayo. Good morning. Good morning sa'yo. Shout out. Shout out sa mga kababayan niya, no, sa Samar. Ayun, shout out. Ayan si Nanay Noemi, shout out po. Good morning. Tilapiang Batangas ang bentahan. So dito mo tayo sa 200 pesos isa. Ayan, 200 pesos isa ng mga presyuhan ng mga bangus. Kada piraso rin po ang bentahan. Malalaki yan na 2 kilo. Tapos, Nakahanap sa'yo kanina. opo. Sabi niya, nandito na ba yung vlogger mo? Mamaya pa po yan, hindi ba ngayon? Medyo tinanghali tayo ng gising. Masakit po yung balikat ko eh. Sabi ko nga, tulog pa yan, nagpapahinga. Yan po yung palindan Nanay Noemi. 120 sa kilo po ng mga tilapia Batangas. Kaya sir, Nanay Noemi, salamat po. Thank you. God bless po. At ito yung mga gulay po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan yung mga may 20 pesos at 50 pesos. May mga kamatis. So yung kamatis, medyo mataas ang mga presyuhan, no? So yan may mga latag dito. Oh. Mga gulay na inyo pong mabibili. So balik tayo dito sa kabilang side. Sige po. At update natin. So may mga tumpok tayo nakita dito at napapansin sa kanilang latag ng mga hipon. Ito po yan. Ayan po ay 320 per kilo. Ito po ay 100 pesos na tumpok. Yan po yung tumpukan po ng hipon sa halagang 100 pesos at may hasa po dito 180 at isdang chabeta 160 po ang per kilo. Alright, so bulik tuna 220 at bangus ni Kabugris kada piraso ang bentahan. Ayun, shout out, good morning sa mga kababayan po natin na dumayo sa Malabon Fish Market. 130, 120 ang mga presyohan ng bangus ni Kabugris. Ayan, yung mga kada piraso. So shout out. At mga latag dito ng mga balat ng baka ay 130 ang kilo. At pusit kalawang ay 250 mga per kilo. So ito yung laman ng bulik tuna. So napakasarap yan sa gata. Inihaw. Kabugris, salamat. Mga Lodi, thank you. So sa gulayan na tayo sa mga update natin. Boss, good morning. Good morning. Magkano yung mga tumpok? 20. 20. Sa ganong mga nakatali. Pero ba? 20. So yan po yung mga presyo, no? May mustasa rin. Mustasa magkano? 25. Sarap yan sa sinigang sa miso, no? Yung mga gulay na latag niya. Salamat. Yung mga tumpukan na mura po ninyong mabibili. Tayo kay Gion, shout out sa iyo, good morning.
Magandang umaga sa iyo. Magkano sigarilyas? 70 kalate, 140 kilo. Pechay magkano? 10 piso mga nakataling pechay, no? Pipino magkano? 60. Eh mga sili natin magkano? Apat na piraso, 10. Eh ang kamatis natin magkano ngayon? 160 ang kilo. So mahal pa rin ang mga kamatis natin ngayon. Sibuyas, 200 ang kilo. Grabe, no? Shoutout sa mga followers natin dyan. O, shoutout. Sasakit dyan. Ayun. Kailan ba ang kabuwanan? March pa po sa March. O, meron pa tayong 2 buwan pero nagpaparamdam. Pero wag muna, iaabutin natin ng saktong buwan. Sa mga gusto maging ninong-ninang dyan, punta na kayo sa Ayun, shout out sa mga gustong magninong at ninang. Punta lang po kay Gandara. Ayun. Huwag kayo makakalimot. Magsusukan. Ayun, salamat. At ito yung mga 20 pesos. Opo, Boss Lando. O, magkano ngayon yung mga karot? Sa carrots, o 160. 80 pesos ang kilo. Eh sa mga repolyo, 120 ang 120. Baguio beans, sa Baguio Beans, 80. tag dito, At sa Labanos. 40 kalahati. 40 kalahati. So ito na yung mga 10 piso. Ito na po yung mga 10 piso, no? Sa mga mahilig magsinigang ay meron po kayo dito mabibili pang mga talbos kangkong. So salamat. Thank you. Shoutout sa mama ko dyan. Tagalog ko, ka lang pa. Mahal ka lang. Ayun, salamat. Alright, so yun yung ating update dito sa Latagan po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at lagi po tayo mag-iingat. At hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.